Trihim na mayaman. Kabanata 344 Kumigup ng alak si Alexander Yang at pinagbag ang kanyang baso, hindi pinansin si Ning Xiaoqing. Dong Dong. Sa sandaling ito, may kumatok sa pinto ng dining room. Isang kalbong lalaki na nakasuot ng maitim na suit, nakasuot ng isang pares ng salaming pang-araw, na sinusunda ng dalawang bodyguard, na maharlikang pumasok. Hinubad ng kalbo ang kanyang salaming pang-araw at tumambad ang napakarangge na mukha. Nakangiting bati niya at sinabing, "Bihira lang pumunta si Miss Ning sa Longting Hotel." "President Tu, nambobola mo talaga ako. Umupo ka at uminom ka." Tumayo si Ning Xiao Qing na may hawak na wine glass sa kanyang kamay at nakangiting sinabi, "Ito ba ang maalamat na si Tu Shan, Presidente Tu?" Ito ay isang tao na maaring magpatawag ng hangin at magpatawag ng ulan sa Central Sky Region. Hindi yun. Hindi lang big shot si President Tu sa business world, big shot din siya sa gray area. Pagpasok ng kalbong naka-sunglasses sa venue, napasigaw ang lahat ng tao sa room. Malamang, narinig na nilang lahat ang sikat na lalaking ito. Si Tu Sean, sa rehiyon ng Central Sky, siya ay isang sikat na figure siya ay talagang isang malaking shot sa mundo ng negosyo at sa mundo ng real estate. Nagkaroon siya ng malaking negosyo sa Starry Night Center. Siya ay tulad ng isang tuloy-tuloy na daloy ng pera, isang kayamanan. Sa partikular, si Tushan ay hindi lamang nagkaroon ng mataas na posisyon sa mundo ng negosyo, ngunit isa rin siyang malaking boss sa Grey District. Ang palayaw niya ay Bald Eagle. Alam ng lahat sa rehiyon ng Central Sky na ang underground na emperador ng rehiyon ng Central Sky, si Yu Zekeng, ay may apat na may kakayahang general sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sila ang namamahala sa iba't ibang industriya at teritoryo, Grizzly Bear at Tang Hui ng Grand Culmination Hotel, at Tusha ng Bald Eagle ng Starry Night Center. Ang Bald Eagle sa harap niya ay ang big shot sa tabi ni Yu Eng. Masasabing sa rehiyon ng Central Sky, may ilang bagay na hindi ginawa ng Bald Eagle. Kung ang mga middle class na tulad nila ay makakalapit sa kalbo na agila at magkakaroon ng pagkakataon, malamang na sila ay pumailang lang sa tuktok. Sa harap ng pagkukusa ni Ning Xiaoqing na magmungkahi ng toast, nagbalik si Tusha ng toast. Pareho silang magalang. Masyadong kahangahanga si Little Ching. Kahit na ang isang maimpluensyang tao tulad ni President Tu ay dumating para uminom ng personal. Hindi yun. Dapat mong malaman na si President Tu ay isang malaking shot sa Central Heaven Region. Paano mo siya makikita? Ang lahat ng naruroon ay nagsiwalat ng nakakabigay puri na mga ekspresyon. Lahat sila ay sobrang inggit kay Ning Xiaoqing, Kapag lumabas siya, makakatagpo siya ng mga mahalagang tao na may hindi pangkaraniwang katayuan. Puno ng pagmamataas ang mukha ni Ning Xiaoqing. Nakaramdam siya ng labis na pagmamalaki. Nang lumabas siya upang uminom, nakuha niya ang isang tulad ni Tu Shan na lumapit at uminom. Ito ay walang alinlangan na isang pagpapakita ng makapangyarihang mga koneksyon. Lahat, bumangon na at bigyan si President Tu ng isang tasa ng alak. Nagtatrabaho kayong lahat sa Central Sky District. Kung makakausap ninyo si President Tu, matatakot pa ba kayo sa gulo sa Central Sky District sa hinaharap? Sabi ni Ning Xiaoqing na may pagmamalaki. Oo, oo. Dapat tayong uminom kay President Tu. President Tu, good luck sa iyong negosyo. Habang nagsasalita sila, itinaas ng lahat ang kanilang mga baso ng alak at nambobola si Pangulong Tu. Bawat isa sa kanila ay may nakamamanghang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Gusto nilang paboran ang sikat na figure na ito sa Central Sky District. Alexander Yang, anong ginagawa mo? Nakaupo ka pa ba dyan? Tumayo ang lahat. Tanging sina Alexander Yang at Evans Lily lang ang nanatiling nakaupo, umiinom ng kanilang alak. Hindi ka man lang marunong mag-propose ng toast. O sa tingin mo mataas ang katayuan mo at minamaliit si President Chu. Malamig na saway ni Ning Xiaoqing. Labis siyang nalungkot na makitang ganito si Alexander Yang. Kahit bilang host, personal siyang nagpunta para mag-dose kay Tushan. Si Alexander Yang ay isang basura. Talagang naglakas loob siyang kumilos na parang may kinakagat. Nakaupo lang siya doon nang hindi gumagalaw. Really, wala ka pa ring pakialam sa basurang ito wala ka talagang alam na rules. Sinabi ni Ning Xiaoqing sa malalim na boses, gamit ang isang napakadignidad na tono ng pag-uutos. Hindi rin komportable si Evans Lily sa kanyang tono, ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin. Tumingin siya kay Alexander Yang. Normal ang ekspresyon ni Alexander Yang. Tumingin siya kay Tushan, at ang mukha ni Tushan ay naging mapatla at napakapangit. Hindi inakala ni Tushan na makakabangga niya si Master Yang sa pamamagitan lamang ng paglabas at pagbati kay Ning Xiaoqing, ang anak ng Ning family. Noong unang dumating si Master Yang sa Imperial City, nakita niya ang mga kamanghamanghang kakayahan ni Master Yang sa reception hall ng Zekeng Building. Nang maglaon, naroon din siya noong gabi ng pagkawasak ng Wen family. Naranasan niya ang walang katulad na kapangyarihan ni Alexander Yang. Ang lalaking nasa harap niya ay ang alamat ng Imperial City. Siya si Dixon Yin, ang lalaking nag-iisang Sum sa Wen Family. Si Master Yang ang amo ng kanyang amo. Paano siya maglakas loob na ay toast siya ni Master Yang? Nagbago ang ekspresyon ni Tushan, at nakita ito ng lahat ng naruroon. Naisip nila na si Alexander Yang, ang basurang ito, ay nalagay sa gulo. Dahil dito, labis na ikinalungkot ni Pangulong Tu. Si Pangulong Tu ay isang walang awa na tao na nakipaghalo sa kulay abong lugar. Masama ang ugali niya at hindi ganoon kadaling kausap. Sa pamamagitan nito, posibleng mapilayan si Alexander Yang. Gusto nilang makita kung ang basurang ito ay maglalakas-loob na magpatuloy sa pagpapanggap sa hinaharap. What a big show. Personal na nandito si President 2, at ikaw lang ang nakaupo sa upuan na hindi gumagalaw. Sino ka sa tingin mo? Mas may mukha ka kaysa kay President 2. You deserve to be a piece of trash. Napakababa ng EQ mo. Bakit ka pa umiinom kapag nakakita ka ng katulad ni President 2? Siya ang uri ng tao na hindi maliligtas. Sa tingin niya ay napakakapangyarihan niya at nagpapanggap na tawa. Kung tutuusin, isa lang siyang basura. Lahat ng naruroon ay kumilos ayon sa sitwasyon at sinubukan ang kanilang makakaya na pasayahin si Pangulong Tu. Lily, doll iyan mong kunin ang basurang iyan, Alexander Yang, para tumayo at mag kay President Tu. Siguraduhin mong humihingi siya ng tawad at humingi ng tawad kay President Tu ng maayos. Malamig na sinabi ni Ning Xiaoqing, kung magagalit talaga si President Tu, kahit ako ay hindi ko siya mapoprotektahan Kapag talagang may problema si Alexander Yang huwag mong sabihing wala akong pakialam sa mga kaklase ko at hindi kita tutulungan Habang nagsasalita siya pinagmamasdan pa rin nining Xiaoqing ang ekspresyon ni Tushon Napansin niya na lalong pangit ang ekspresyon ni Tushon Naisip niya sa sarili Tingnan natin kung ano ang magagawa ni Alexander Yang Pwedeng hawakan kung ang mabangis na reputasyon ni Tushan sa kulay abong lugar ay makikita, hindi ba niya mapilayan si Alexander Yang? Nag-aalalang tumingin si Evans Lily kay Alexander Yang, ngunit hindi siya nang ahas na gumawa ng anumang desisyon para kay Alexander Yang. Mahina hong sinabi ni Alexander Yang, binigyan ko siya ng alak. Nang ahas bang inumin ito ng kalbong agila? Abangan ang susunod na kabanata